Aloha! Ayan, kalian limbag nga daw tayo mami. At daman hindi tayo nagkinikabsat kung siya ni Ana Lady Belty Hawaii. Nung may mga dito tuktukan, kanta, kada kayo amin. Sa kway natin amin. Kablaawang kayo nga hindi limbag na bigat Philippines. Tapos namin hindi Israeli Hawaii, limbag na mali. Ayan, nagugula kayo lang kakabsat. Kabyat! Ayan. Nagsasatay ko na. Ang dami na sa tayo. Hello. Aguni kayo mampelang ako sa kway ngayon. Patukaraya. Okay. Sa kway nga itutuloy tayo. Hindi man kumatukar. Kaya para kanya yung amin. Shout out kay Clarice May. Ayan. Shout out to you and to my friend in YouTube channel 22 Stevie. Shout out. Mix Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. Alright, thank you so much for coming, guys. 21 Stevie. DJ Bongbong on the mix.
Ayan, shout out kay Joycebel Buenon. Ayan, pa-shout out kabiyak watching from Nangalisa, Lawak City. Ayan, dala na po ni Joycebel. Ayan, thank you so much, Joycebel. Feel the music of Philip Mix Club DJ. Alright, para kanya yung aming kabiyak. Ayan, Lucano na Sonata. Mabalik kay Salan. Ni Romero Guibuyan, shout out Romero. Ayan, shout out to Show Me Gold family. Ayan, thank you so much, Show Me Gold. Ayan, yung mga kaibigan po natin sa YouTube channel. Thank you, thank you. Romer Jessa Rouse Cambalar, pa-shout out kabiyak. Brianna is watching. Hello, Brianna. Hello, basang, kumusta? Ayan, thank you so much. Ayan, Show Me Gold family. Ayan, nimbag na bigat kayo aming kabiyak. Ayan. Comment kayo sa tatlong shout out kita na namin. Ayan, deta ako niya. Tuktukar niya sa Ilocwan. Nagandem nga irok no'y manong kaayat ko. Tsukayat ang mapili, kay puso ka mong sumbat ka. Masagula panik-nik ka, asikat tinapudno. Tapno di maikalang ko'y ayat ko ka. Katupudno manong dayta, ayat nga idataton mo. Murayem amariing, day tuirik na barbareng no adanto. Metlaeng mauray mo, salwadang tutoy ayat, tatak no di marsaan. Tartari gagayang, nanapudno nga ayat, tapno na wanwadwa, itirak-ragsa, buklenta tinasla.
Ayan, thank you so much, Jason Reynon. Ayan, nag-request kayo, binili Ilocano, kung katapat kayo kabyak. Bawal lang ang mga Tagalog, English. Ilocano lang kabyak. Apo, Jezebel, malapit kayo sa SM, ha? SM Lawag, malapit ng Marcope. At ang mapili, di puso ka mang sumbatin ka. Basta pula paneknikam, asikati na putno. Tapno di maikalang tuy, ayat ko kenda. Kendo putno manong dayta, ayat nga idat daton mo. Urayem amariin, daytoy rikna. Mabalitay mo sa natin. Adanto, meklay, mauray mo. Suwadang tutoy ayat, tatap nun di marsaan. Tartari kagaya, ganaput nung ayat. Tapno na wadwadwa, itirag-ragsa. Bukulen, tatinaslan, nga arapaak. Tapno na yan ayat, daag na yun naman umarta. Puno manong dayta, ayat nga idat daton mo. Urayem Tiya, amarin, mayan, may nga guest singer dito eh. Muli kayo na babareng yan. no adanto, metlan Pinadata ang YouTube uray channel mo. kayo. Sawadang tutoy ayat, tatap nun di marsaan. Tartari kagaya, ganaput nung nga ayat. Tapno na wadwadwa, itirag-ragsa. Bukulen, tatinaslan, nga arapaak. Tapno na yan ayat, daag na yun naman umarta. Tapno na yan ayat, daag na yun naman umarta. At ang kinobyo, di may size mo po. Tiya'y may naglakot sorbetero. Tinapon Oh, dati may si gumatag ng galong nga po, dati Parang na eh. nga ice Manila, cream. Crown. Naimot ko'y nakaera boyfriend ko. Di matangak met karon, di may sakalon. Nagpalalot apal ti boyfriend ko. Inagaw na kay ikikamak na ice kuko. Inagaw kumet ken kwa na ti ice kuko. Natuto mga style, di kami naramin. Apanagil pati ice cream. At abay pasinig, at toy style helicopter. Kamrunaan ti sa iskan webe. Alright, 10 million in the house. Ayan, maraming salamat. Pinag-review yung YouTube channel tayo. Shout out! Basta nag-ilan natin Facebook page tayo. Kaya maraming salamat. Yung mga hindi pa nakasubscribe po sa ating YouTube channel, punta lang po kayo. Nakalive din po tayo sa mga nandiyan sa YouTube. Kung meron kayong Facebook page, ayan, talo naman po ang Yucky Hawaii. Uray iti Maraming salamat. ang pasti-pasti. Ang ice cream kami ang
Mapalit ay salaan kabiyag. Nabayag akong tilobogan, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kung kunadaanan Anak at dayta. Hinday di tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay Tukmen tumanapinalkam. Ay nakitak tao, Oh. ay nakitak tao, Oh. ay nakitak tao, dagdi balayaw. Ayun. Intaman nagi, intaman nagi, intaman nagi, yulit ikayaw. Ayun. Ay anyan nga or, ay anyan nga or, ay anyan nga or, nasti onegyo, dagdakil na tol, nagdakil na tol, nagdakil na tol, bagta lakasayo. Namayag akong tay lobongan, jakpay Thank you, Joyce Emer. jakpay naramanan. Sige, Sara. Kunadaanan, bilin day di tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay to bababinal ka. Aprosak mantaso, Oy. aprosak mantaso, aprosak mantaso, poti ponganyaw. Ah. Nakpo daw talaw, nakpo daw talaw, Anang alok. nakpo daw talaw, lapot na kinopinmaw. Ah. Ikaw magdaya. Nagkadong abol, nagkadong abol, nagkadong abol, sa tapat niling mo. Shout out to Noel Bidungnaw. Watching. Kumusta? Kumusta? Anak na katio, Noel Bidungnaw. anak na katio, special di Mario. Oy. Nabayag akong Hey, dapat YouTube tilobogan, mo, Mer. jakpay naramanan, jakpay naramanan, day kung kunadaanan, bilin day di tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay to mamabinal ka. Gayam tay nananam, tay to abinal ka. Ayun, deta ako iti Ilocano. Ayan, iti kanta, iti ka Ilocano. Ayan, iti manin. Alay man dati akong daway kabiyag, nagyaman iti nahiyat ni sponsor tayo, iti dito yung live ni Filipino Build. Alat na ganan, nalipatak mo ito. Ayan, t-shirt and cups. Ayan, Filipino Build t-shirt and cups. Ayan, at apo ilapo tayo apo dito na kalugong. Ayan, dito ti Crown Manila. Ayan. So dito ilapo tayo kalugong kabiyag. Crown Manila. Ayan, dito Naka-natin kami kabiyag so ano makita. Okay, hindi man yung pumato ka rin ti dito nagundaway para kanya yung aming kabiyag. Balsetay pay, gagayin. Ne, balsetay pay, gagayin kataksan. Okay, hindi taling nga bumalse. Okay, sala. Nga iruknoy, anong naayat mo? Kakayat ang mapili, may puso ka mang sumbatin ka. Asa pula panek-nek ka, kasi ka ay napudno. Apnon di maikalang tuy, ayat kuken ka. Itlupod mo manungday ka, ayat ngay datatun mo. Urayem amarin, daytoy na arbareng no at tanto, ketlay mauray mo. Salwadam tatoy ayat at apno di marasaan. Tartari gagaya,
napuno nga ayan apno na wandwa-dwa itirag-ragsa buklen tatinasla nga arapaak apno na yan na yata agnanayo na wano marta Mayang Balong Libas Vlog. Hello, Kabyang Tihamay. Ayan, thank you so much, Mayang. Ayan, dito po ni Mayang. Nugamdem nga iruk Shout out Team Society Vloggers. Ayan, natulungan ni Mayang Balong Libas Vlog. Ikusok ka mang Ayan, thank you so much. Ayan, Mayang. Joycebel Reynon. Ayan. Ay napudno. Ayan, kahit kuman nga imbitaran kayo aming Kabyang ito May, February 27. Kita Aurora Park. Ayan. Ayat ngay At datat i-event Ilocos Norte Vloggers. ay tuwi Ito no February 27. Baring nuwatan ko petlay mauray mo Dalwadan tatoy ayat at apno di marsaan Joycebel Reynon, thank you so much. Gusto ni Mayang. Ayan, thank you so much, Mayang. Alright, Joycebel. Sabi niya, Kapsat Lily Corpus. Wow! Pa-shout out idol. Ayan, nakikita mo yung sa screen. Alright, thank you so much, Lily Corpus. Shout out Ilocos Norte Vloggers. Ano ni Mayang Balong Libas Vlog. Ayan, hindi ka YouTube channel na po. Mabalik kayo pa, mabalik sa YouTube kayo, nakalive kayo. Hindi YouTube kayo pa. Kaya sa amin din Facebook page kayo. Janet Omay! Hello idol, good morning! Musta idol? Okay lang, Janet. Ayan, thank you so much, Janet. Ayan. Mauawis kayo aming taga Ilocos Norte, Lawag City, no February 27. At damaangay event Ilocos Norte Vloggers dyan Aurora Park, Kabyang. A lot of prizes to be given away. Ayan. Shout out Janice Dalere, Kaya Kano. Mabalit tayo mga salaan, hindi kita matugtukar Kabyang. Lily Corpus, anong oras na dyan? Tuwing kagalalad sa puyen ko'y kaunga Dakman maliwliwang, idamot at inagsarat Idi idatun mo A shout out idol, Diliting Ras, thank you! Ayan, okay. I-shout out mo kasi Mayang. Shout out Janice Dalere, Kaya Kano. Kastanit ni Janet Umay. Nagpa-shout out ako. Shout out idol, Diliting Ras, thank you. Thank you idol. Ayan. Thank you so much. Ayan, digiti dati Lawag City, Ilocos Norte. Digiti mayat nga katendar ito no February 27 na damaangay nga event iti Ilocos Norte Vloggers. Ayan, ita Aurora Park. Ayan. Okay, kay mga suktan na sapat naman tayo. Ayan, dito na itabihan. Oh, din Uncle Bertie. Parbaw no agriti apa nagugot iti kamote mangisaan sa agiwayway itinuangan nagaget ni Uncle Bertie nataripato iti dingwe pagulidan na nasken ang tuladan awan kanyan at bandong inal daw lata asumalo uray maka sinit pa iti pudo
ni Alden Thailand Rapito Vlog. Ayan, kuna na. Hello, Kabyang. Pa-shoutout, Kabyang. Ken, Tay Ilocos ng The Vloggers, Ken. North Star Productions. Kuna na, ayan. Si Alden Thailand Rapito Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, digiti, kumanada ako. Nagbibuya ako, iti Facebook ngayon. Ni Jennifer Cristiano is watching. Lenos Valenzuela Purpose is watching. Mag-comment kayo ako, tapos mag-pin tayo, di kita anayo. Kita message yun. Election manin Kabyang. Sumarunua pa nagtatalo Raem ket say ket kimaton Doble pa'y di presyon di abono Awat pa'y ket nanong regasyon De gasolina iti padano Di Uncle Berting nang isalda taltalon Dinansa ang masakan Na di makeren iti pamilya Na di baro nang agpas-pasakit ng asawa Nagragsan di pagkasar na Balsedito'y balsedita Ngem na lagunan tay may sanga hektarya Kasta ni Uncle Bertie Sa lasumangin no di maleme Anya narigan di malarumang aye Ada na pukong ni Uncle Bertie Isupay yan nagpapagatasal Alat tiro madlawalo makaya Well, ngayon Kabyang, kapit sana, checkpoint, ayan. Nakita Oo, ni neta. Uncle Bertie Nakatugaw agad kape nakamuleng-leng Awaten iti matalon Inaamin ang nalagon Awat pa'y ket-ken kwa namang karipaton Parbangon no agriin Na panagugot iti kamote Idi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie Dagiti anak na agraman Nadabo ni Nel Padilla, isugod ni Sangaili tayo, ito no, February 27. Dagiti Diba? anak na iti kinagaget Live. Ayan, thank you so much for coming live. Adan inhenyero Dr. Ken ang pugada Ni Uncle Berting Hindi man kita hindi basta tayo Kabyang. Kaya, Basta ni Uncle Bertie Hindi, Sa nakakwa lasupang tayo. no di maleme Oo, dito ako ni, anak na ang pasyarin Nalaguna yes, vlogger tayo. Hindi Padilla, Ilocos natin Vloggers Fest 25. February 27 Kabyang. So, hintay ko Si Ami. kamay Yeah. karuba ang mamungkat Neo! Sir, thank you. Ayan, Neo Storm Rider. Kumusta ka dyan kay Hawaii? Okay lang, okay lang. Kumusta kayo met kita? Anak na ang subalit ay gumamit kenkwana Awan, dyan mabirukan din. Hindi Ang memory subalit card. ay gumamit Neo. kenkwana Tayo. Oh, dito ito host tayo. Ito na February 27. Kabyang eh. Dinggin mo biyagto Nasaya rin, sir. Okay. Ay That's good. ayatin ka Hasta kamit ka niya Dito guest tayo ako. Ito no, ni Funny in Heaven. Ilocos Norte Vloggers Fest 2025 is an event host. Yan, nakikita ni Apo. Dinggin to'y kutub to'y puso Awawangan na ka Dinggin ka din alam Umay ka to'y sibay Puso umay mayapay Tapnan maepepan Iliw kat sandaan Ilimek ikarin yuni Ayat ditangga mo Oh, Nairot na arakot abuyog
gantias aso. Ay sayang dagiti video Bruno. When baring nagda, hangko lang mabitungan yan na. Hindi namin nagsukliak dito yan isumaro. Ilang katakan nga hindi atan din sa cellphone yan atan sa camera. Okay, detan to ako host, guest host tayo. Ito no, February 27, dito Aurora Park. Di kita data mismo Lobac City, Ilocos Norte. Ikaiton kaya. Ayan, Larry Domlaw is watching. Sino pa yung sponsor tayo kaya? Ayan. Gentlemen, may isang sponsor tayo ni Ed Tamayaw. Ayan, iso na kita bronze sponsor. Ayan, kaya. Ayan, si Ed. Ay Okay, belang kami kita. basta kamit ka niya. Tinggem to'y aso, iliw to'y puso. Nabayang laitin, atit na nagkitinin. Tinggem to'y kutub, kutub to'y puso. Awawakan na ka, tinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay. Tapos maepipan, iliw kan senaan. Iliwet di ka rin huli, ayat dinamdamu. Inairot nga arak, abuyugan tiyas aso. Iliwet di agit na samsam, etngem tagapulo. Asa pa yan tiap ang puros, apapiras di bukbuku. Iliwet di ereng-eng, magtitilig hilapa. Sayang na ron. Umayikan no biyagku, mahiliwak Parang makita tayo ni Jai. Ayan, di ako guest ay sponsor tayo. Bronze sponsor ni Ed Tamayo. Inairot Bigyan na tayo ni arap, Ed Tamayo. abuyugan tiyas aso. Ni bronze Mark Hill Adorna. Ayan, Agit kita na ako. samsam, etngem Sa ni ako tagapulo. ni... Asa pa yan tiap ang Ay! Detamente. apiras di bukbuku. Hawaii chapter ka Asa biya. pa yan tiap ang Tandaan gayam. apiras di bukbuku. Ayan. Thank you so much. Kabiyak, bigiti yan data. Mapalit tayo masarap. Bigiti tayo kabiyak. Dayawek mo, tilaing mo ngagparparato. Da itilakan man nga intanagam mo. Da agas mo meten, nga ibaga na ayan mo. Idinto tadyak pa'y unay, amo ting kakatandao. Sino pa bigiti anak Di tayo? ka man manar sa iro, manul suliso, o manong ko. O, deti Da makarik Platinum ka sponsor. kadagit kabuladas mo. Ilocos Norte Da Vloggers. itay ko na, asyap tay Platinum pipitik sa sponsor tayo, puso. kabiyak. No itilakal man nakita ka nga da kaakbay mo. Dakar ang lalaki, fuera de los buenos. So, deta di platinum sponsor tayo. Kaya't kayo inaangaw, inuulbo. Sino ba? Tahi pagsasao, ako rin din gurumbog. Pangayayo, pangaradyo, ngempasay nga ulbog. Basta Hudson Hectors. Nampo. Ayan. No, ti lalaki, ket agray rayo pailae.
Gamit silver sponsor, MJK Collection. Ngem no makasirbata, tay babae anak pungga. Silver sponsor by Sinso ken Mel's Hardware Trading. Dagay alalaki, mahilig kay tipas pasara. Lamutan ni Bagay Ka-okay. Hindi na, hindi lamutan. Ayaten nyo lata, ag mamati, ag mamayan. Kastay bani, itno at daapan na adamet sumigbad. Dagay alalaki, Fuera de los Silver buenos. Cities, silver sponsor. Gayat kayo, inaangaw, inuulbod. Dahil pagsasao, ako rin din karumbog. Pangay-ayo, pangar-ayo, ngem pasig nga ulbod. Pangay-ayo, pangar-ayo, ngem pasig nga ulbod. Sige, di ako, mabalit yung face siguro ko, mama. Alright. Thank you so much. Sige, di ako, di Ilocano Sonata. Naraniya abulan, sikat mangipaniknik, ikari-karimi, anapasne, lamis tiyag lawlaw, isut mang pasikit, nabukil nga ayat, napno tisangkit. Di bulan anabili, Ruben Ba! sikat mang Ruben Ba! pakit, tibatin patikki, anapasne, iyarig mitrane agnu, di agkupas aduknu, nagsilaw ti patik, nga di agmudu. Oras man ti dumting tapno intarak raket, ti bilig ti ayat nga tartari patwem, panubok nga adu di kabailan ng bain, natipker kinakudlo na usara gabi. Naraniyak abulan, sikat mangipaniknik, ikari-karimi, anapasne, lamis tiyag lawlaw, isut mang pasikit, nabukil nga ayat, napno tisangwit. Di bulan anabilig, sikat mang pangig, ipatin patikni, anapasne, yarik taniyag mo, diyag kupas at dungo, nagsilaw ti patik, nga di agmudu. Oras man ti dumting tatno intarak raket, ti bilig ni ayat nga tartari patwem, panubok nga adu di kabailan na tumbain, natipker kinakudlo na usara gabi, natipker kinakudlo na usara gabi. Ayan. Namalbaliwen ti tiyempo, nasa duten ni ti babaru, tanong hindi nagagendang ang trabaho, kas ko na nilelong ko, tanong itat mabalin ni ti magkaapo, agmuris ti kada agarado, kaadwan ng tiyak si senyorito, aging babak ng kada ang magwapo. Namalbaliwen nga
kaadwan na itatima nagbisyo, panagsugal ke ag sigarilyo, at dapayan na garito sa bambaro, ako na lang no sigsiguro, no agarwan daw waon na palalungin, awan kortada uray sensilyo. Manmanoitan, di baruan na takningan, kaaduan na itan, babaruti dayaan, manmanubayan itan, di baro yung katal-talunan, di kaaduan na itan, babarut pagbabartikan. Ada pong awen ti babaro, do agsarita da ken kaslapod no, kaaduan na meron ti nilulugo, di da trabaho no, di da matandala, lumamandaran niya ingatan, do ayaw bang minti pangananay, alis to da ama ayaman, manmanuitan, di baruan na takningan, kaaduan na itan, babaruti dayaan, manubayan itan, di baro yung katal-talunan, di kaadwan na itan, babarutan. Ayan, di kita nagtako, ang princess ko lang, tapos na maipita yung di kita manuitan, di baruan na takningan, kaaduan na itan, babaruti dayaan, manubayan itan, di baro yung katal-talunan, di kaadwan na itan, babarut pagbabartikan. Babartikan. Ay, ilawin niya kakabintas na Sonata, Ilocano. Ingoti ka balasa, dai ka mang saji Taiwan, inchik ka na iyaw awan, isut inasimurutan, singkit nga abalayan, nakasaritak ti sinsinan, tungit amin na bakhang, tadi kambit nagkaawatan. Nagtingan di pa nagsimpan, di barukin Ayan, like and share po balasan, natin ang ating galawan. kapitan nga yung Sa mga pakatnan, nandyan. Joanna, kumusta? panagsalatay Squatchy! puntang, Kumusta, sa Joanna? mga katalnan, pulpuligos na salunan, arya niya balayan, ingat tumunta daw ang ibang. Nagmayat akikitan, bilang ani katugangan, unam duka sigsigruan, pusig na tayak parang-parang, saan na tama kibibiyang, dadali basta lunan, ikis ng kakamakang, ala arya ang balayan. Shout out din kung pare Sumasmuta, Pauli, Lawrence, Pesta, pare Boy, Yan, kasok-isok, Joel Manchester Verde, KMT, singkit nga ang balayan, EXP, Wireless nakasarita, Club, thank you, Idol, isinsinan, God bless you. Ayan, at maraming kami salamat na din. bangkang, tadi kamit nagkaawatan. Nagtingan di pa nagsimpan, di baruken balasang, ketitan nga ipakatnan, panagsalatay at kumintang, di pulos sa makatalnan, pulpuligos na salunan, arya-arya balayan, ingat tumunta doa nga imam. Nagmayat akikitan, bilang nga ni katugangan, kunam duka sigsigruan, pusig na tayak parang-parang, saan na tama kibibiyang, nadali ba salunan,
ikis nga kakamakam ala araya abalayan ikis nga kakamakam ala araya abalayan. Ayan! Kita ako ni Abalayan. Ayan, na dapat 20 minutes tayo kaya. So, hindi kita tanda. Agad natin tayo. Pumaludet ka man mano, ipaludet mo man, danaisip amata. Pagparangem man kalit mong inapapala, makaamo pairik na, ipadak abalasa. Day tatagder mo, aniya na nagdaer. Nagdaer kan manong makapabang albaruko. Arapaap na kati, siya sino man nasabo, may gapot talugadi, nagguwako kan mano. Nagguwako kan mano, pumaludet ka man. Umiser ka man, di mo kat ibayida. Nagguwako kan mano, kumikmat ka man. Italia na amo arupa. Among kadi, no di ka makita. Di ka makita, mas na ay tirik na. Al-ali mo geti, rurut ko ken gura. No adang inas, ngain ka kasarsarita. Taag papatar, na po daw ang ipin mo. Mangal alino, agkeba-keba a puso. Mariribo kang tay, unay to'y nakem ko. Nointun ano madlaw mo to'y tignay ko. Nakuha mo kan manong pumaludit ka man. Umiser ka man, di mo kat ibayida. Nakuha mo kan manong kumikmat ka man. Italia mo man, na amo arupa. Namiss ko di kumanta ka dyan. Kasi man kumanta, habang ano pa ito yung words kayo. Kumanta kayo mga pinumano at nararaming ka dyan. Ayan, dito ako. Si kantay kapintasan, ta naglabas itay tarupang. Kiday mo, anahitan, sinukat ang pinaagdam. Buhok mo na kulayan, pintas nga aglap na pusanan. Tidagas na hanga nila kay mo, diin kay saksakan naan. Handat si makibibiyang. Okay, hindi man marunong kumanta. Alati title tayo yung Ilocano tuktukar ken kanta ko na nakabiyag. So nga, intay man kumanta iti may sadwa. Ayan, sa dayto again. Daya, panganan na ti boses tayo, ket nabayagin nga tayo nakakanta. Ket naguyuyag te pelang kabiyag. Okay, para kanya yung amin dito kabiyag. Ilocano Sonata Napoluan Sika. Kinanta ken compose ni Harry Corpus, Rudy Corpus. Okay, para kanya yung amin kabiyag. Hello, song. Hey.
sa dinuman. Di ayan biyan ko, kaya't kukumakin ka na ito. Sikat ka na para pa ako ketikan ko mapugaw nito'y thank you Jezebel sa dinuman. Di ayan ko, kaya't kukumakin ka na ito. Sikat ka na yun, para pa ako ketikan ko mapugaw nito'y langit. Uray pa'y agabas bituin, ikarikin ka sigalain. Di ka masursurog yan ko, alimatin. Uray pa'y anak ko, ijay ka rin. Ayan, ibang-ibang karaan daw na yung aming. Thank you so much, Joyce Mel, Janet Omay, Astangan Video, Kuya Iya, YouTube channel kayo. Astangan Video, Kuya YouTube channel kayo. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat everyone. Wow, napintas boses. Nice song idol. Sabi ni Janet Omay. Thank you so much. Medyo paparaw na namin sa akin. Sa dinuman, di ayan biyan ko, kaya't kukumakin ka nga'y puno.
Focus. Proceed. Ayan, dadapo iti sika nga. Ayan, iti mga itul-tul iti pumatukar, ayan. Alright, iti patukar dela tadi iti kabi, ayan. Gitu ini. Luisot ti pagragsakam. Okay, thank you so much. Kakit na yunam sang uli ko. Janet Kumain. Angem kumain sardig mo Joyce Seba. Tanagem mo liputam. Taisot ng atlong kaniyam. Idi bardang isip kapayla. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmet at mataro sa tikilay mo analimit Mildred. Kunak no tay ka din ng asawa din ka patpatig. At urkin kandi ka payla marmar na. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Gamit din mataro sa tikitay mo analimit Mildred. Kunak no tay ka din ng asawa tin ka ipatpating. At karotken kandi ka payla marmarne. Si kanti ka baknangan tila at pagpalpalain nangam. 24 oras ka nga online. Puro surfing garganan at timeline. Kasanungat tamit ay pamilyam. Di pa'y pulos sa mapagservyan. Kasta narudin iti upupuram. Balang kantis kanto pailang. Manang po dapay oras mo. At anangin di tabyak mo. Maan-ano nang isip kudil mo. Weno narasay takit kiday mo. Di napateng may satlakay mo. Tay nangatlon kintan si bumo. Papuda web na itapuso. Di tapintas anaputno. Papuda web na itapuso. Di tapintas anaputno. Ay, tapos lumano sa naman. Yak ko kaya ang pagkasara. Dahil sibil ang mapirmaan. Gay kaya't kunto ijay simbaan. Tanumag na maruping karan. Nusyak to ti agasawa. Pilyek tutay adut kwartana. Tapos makadomingo iti patiya maawis no amin nakaruba. Ket intong agkasara. Baliwag tutoy postura. Ang kuti-kutin to di amaga. Ang kini-kini tupay ti panagna. Ket into agawid ako. Kakuyog kunto pitong kentambor. Ang palipalig to akas taloyo. Ikini-kini daytoy naipato. Usyak to ti agasawa. Bilyek tutay atut kwartana. Tapno makadoming
yagap Kamurmuray dagit kay mata Kenisot makaaga Okay, naka 1 hour. Pagmuliwato'y kaungga Isem mado'y isawin na At isem makagura At isem maray awin na ka Kenisep ang namis kagan ka Uray at damit kanyang arigat Uray ba'y nuag upong tutak Uray ba'y nuag paspasok ludak Nuis manakrik-nak mapagmayan Isem, isem, umisem ka man biyak ko Lawlawagaman ti barukong ko Taisem mo, isut mga iayu Hindi mapay kumantay iti may sa kabiyag, ya. Sakbay nga hintay ituloy-tuloy. Oh, hang karaoke. Hang karaoke kabiyag. Karaoke kami niya. Kabiyag. Wait lang, kabiyag nga magkatata kay may isa sa teatro. Ito eh. Para kanya yung aming kabiyag. Napitas dito yung makanta. Hello. Di pa atin ng tinunang saan Kanaiwamang ayan na isang sangayan Ayan akin na ikaguma Na ipay mo pakaragsakan
Pimanaw ka at di nagpakala, magudas man ay tuligan ko, ang may sa ako'y puso. Ang nanayon ay ayatin ka, ipatpatengken ko tuwan ka. Uray pa'y mo'y matayo ka, pimanaw ka at di nagpakala, magudas man ay tuligan ko, ang may sa ako'y puso. Ayan, alay madali mga mundaway, nagyaman, hindi ng supporter, live kayo. Kas kada Joyceable, Mayroon, and Janet Umay. Kaya hindi nila lumapay. Ayan, lang yung bata ka na kaya. Ayan, dadapo iti Ilocano, agnanayon ay ayaten ka. Hanapin iti Ilocano, awan ang mukho. Okay, nga rodeng kabiyag. So hanggang dito na lang po tayo mga kabiyagayan. Thank you so much. Support tayo live kayo. And next time again, kabiyag, kabaring maka-live tayo manin. Yeah? Thank you so much by everyone. Kita ko ibuya iti Facebook page tayo. Thank you so much. Kasama iti YouTube channel tayo. Thank you so much. God bless everyone. Keep safe and mabuhay po tayo lahat. Bye-bye. See you again in my next live. Kabiyag. Okay. See you. Bye-bye.